engine mount. Kasi nanginginig siya. Wala, kalimutan ko na sasabihin ko ba. Parang kasi si Marcos Impronto. Alam mo muna, memorize mo muna. Okay. Memorize mo muna ba? And nanginginig siya pag nilalagay sa drive. So ngayon nakikita namin saan banda yung so ipapakita namin sa inyo mamaya. Magka-crunchy pala to. Nagpalit, di ba nagpalit ako ng spark plug. Tinanggal. Sira to. Nasira to? Buti may tip. Isipan pa lang. Maganda pala pag tip kayang-kaya. Ayo. Pero kasi baka may sensor dito ba. Nandun pala yung sensor. Ganda palang jack to, no? Dali lang. Tapos sa kabila na naman, gano'n na naman, no? Yung concert mahirap eh. Oo, yan ako. Ay, jack na. Nice na tong leak na to. Di pa. Di ba nga sir eh? Saan ba banda yan? Nakita mo? Baka hose lang on. Saan ko yan sir? Sa Sa tawag? hose. Ayun. Hose? Oo. Naglilik lang siya doon sa hose. Sa dulo? Cooler. Sa heater. Sa heater siya? Heater hose, oo. Heater hose. Ito ay yun. Pasara mo na lang yung heater. Pa-cancel mo na lang. Pwede pa cancel yung heater na yun. Pwede ba? Oo. Paano na sir? Pa-cancel mo yung heater hose. Kasi di naman natin ginagamit ang heater eh. Paano yung sa step? Hindi. Yung nakakonect sa heater kan, ibabalik mo sa pipe dito sa Makina. Madali lang i-ano sir, balik na. Give me 19. Isa lang naman yung pasukan yan boy. Parang tatanggalin muna yung tatlo. Ito. Yun ang nakita namin eh. Baka ano niya. Baka pwede mo yung ginahanggan. Thank you. Yes. Sa bagay. Din. Parang wala akong nakita. 17? 14? 14. Box. Yeah, box. Jaryo boy. Punitin mo lang sir. Parang okay pa mountain nito. Okay pa mountain yan? Parang Baka maluwag yan. okay pa nga to boy. Baka iba yung yung isa, yung bracket dyan. Baka yung yung bracket naman okay pa ang bushing. Okay pa? Okay pa naman Keep mo na lang yan. Tatago lang ito, parang original to boy. Pero malay mo baka wala. Kung mawala parang yun na yun.
Hindi nga yan boy, baka yung isa. Ay sa transmission. Baka transmission. Bagay, mura lang naman yung transmission. Gano ba yun? 180? 120? Yo, Yung sa transmission. dito sa kaliwa. Ito yung sira niya, kaya malakas ang ano, Tiyan niya. kalabog, tugdug dug dug dug. Kaya pala. Yan na oh. Ito pala sir yung ano? Putput pala to. Pero, Kaya tumatama. Dapat kaya pala ganun. Kaya pala. Kaya naingay. Maingay, tug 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 tug, gumaganon ganon eh. Nagagas. Paano kaya nagagasgas yan no? Yeah. Oh, magsalita ka dyan boy, videohan mo. Nawala na yung leak boy ah. Nawala na yung leak. Yung pan na lang. Center bolt na lang. Kailangan ng kalangan para gumalaw. Bro, give me screw. Phillips screw big. Phillips screw big. Maybe bigger than this one? Yeah, yeah. Yun. Saan U-turn? Guys, masaya na kami. Mounting nga talaga. Problem solved, pinagpawisan kami sa paggawa ng sasakyan. So, okay na, yun ang culprit ng makina kung bakit nanginginig. At palitan na rin namin yung dalawa na yung magkatabi. Magkatapat. So, Right and left na. pagka napalitan yun, masyadong mas effective ng smooth niya. Tinatawan mo yung sinasabi mo ba? Okay guys, yun lang ang sakit ng sasakyan na to. At saka lahat naman okay, ang RPM niya okay. So yun lang talaga kasi bakal to bakal na. Hindi pa siya sira, kaya lang yung rubber naputpud, kaya ganun ang labas ng ano. Oh, tingnan mo ngayon, wala nang nginig. Dati kasi guys, itong dashboard na to, yan, itong dashboard na nanginginig. Ngayon hindi na. So okay na lahat. Ngayon okay na siya. Sa takbo okay na. Okay guys, yun lang ang sakit ng sasakyan niya. Ngayon nawala na yung ginig ng dashboard. So okay na. So yun lang guys. Patuloy nyo kaming suportahan. Gagawa pa kami ng maraming video sa sasakyan na to. At meron pa akong mga sasakyan na gagawin. At tuloy-tuloy lang ang suporta guys. Namumuti na buhok namin. Yung isa nakakalbo na. Mas maganda pa sana mamuti kaysa makakalbo. Sige guys, bye bye.